how to invest in REITs through BPI Trade Online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga helpful videos na katulad nito, please click the subscribe button. So gamit ko ngayon yung computer ko and nasa BPI Trade na website ako, and I'll go ahead and log in. Kung wala ka pa online account with BPI Trade, meron kaming ginawang video about it. You may click this I button to check that video. And ngayon, ang goal ko is mag-invest sa IPO ni REIT or mag-subscribe sa initial public offering na REIT company. And then, under main tab, click subscriptions. And ito yung current offer about REIT. So, nag-run tong offer na to from July 27 to August 3. Actually ngayon, August 27 na ngayon, pero at 3:42 AM. Kahapon kasi na July 26, hindi pa enabled tong subscription or wala kang option na makapag-subscribe sa offer na to. Buti na lang, ngayong madaling araw ng July 27, tinry namin and available na siya for subscription. So, I'll click View. And meron ditong terms and condition about REIT Public Offer or REIT IPO. And ang sabi dito, dahil sa pag-subscribe natin dito sa IPO, we authorize BPI Trade to debit or ibawas yung amount sa BPI Trade balance natin. So, dapat may laman yung BPI Trade mo or dapat may nag-reflect na amount dun sa buying power mo. Also, if you are expecting your cash from selling your other or existing shares, yung cash na yun is mag-reflect pa lang sa account mo or sa balance mo sa BPI Trade 3 days after nung date kung kailan mo binenta yung shares. So, hindi siya right away mag-reflect sa account mo kung kailan mo siya binenta. After 3 days pa talaga siya mag-reflect. And ito, importante to na yung subscription is subject sa availability ng number ng shares. It means na pag nag-subscribe tayo, kahit wala tayong error na nakuha or kahit naging successful yung subscription natin, hindi automatic na ma-allocate sa atin yung sinubscribe natin. Subject pa rin to kung meron pang available shares. And for item number 4, first come, first serve dito sa BPI Trade. So, ito yung importante. Unlike sa COL Financial, kung maraming mag-subscribe compared sa shares na available, sa COL, niraraffle nila yung shares sa mga subscribers nila. Dito sa BPI Trade, first come, first serve basis dito. So, in a way, parang mas kontrolado mo sa BPI Trade. Ang kailangan mong gawin is mauna ka talaga para makapasok ka sa IPO. Sa COL, it's a game of chance. So, pag nakuha ka sa raffle, it's good. But if not, then sorry, kahit nag-subscribe ka ng mas maaga, kung hindi ka naman nakuha sa raffle, hindi ka makakapag-subscribe sa IPO na gusto mo. And yung deadline for subscription is subject to change. Pwede mas maging maaga or mas late pa. And for us to proceed, kailangan natin i-accept tong terms and conditions. And then, do you wish to avail these shares? Yes, of course. So, I or we will avail. And for the number of shares, nilagay namin is 300 shares. So, that's gonna be 8,100. Yung share kasi sa REIT na to, ang offer is 27 pesos per share. And I'll check this. We agree with the above terms and conditions. And I'll click Submit. So, confirmation, i-review ko lang kung tama tong details na to. So, yung stock na ino-offer ngayon is AREIT or Ayala REIT with a number of shares of 300 and amount is 8,100 in total. Sabi dito, dapat sure ka na sa subscription mo. So, parang touch move to. After this, di mo na pwedeng i-edit yung subscription mo. Maybe later i-try natin kung hindi na talaga siya pwedeng i-edit. Kung ano mangyayari kung pilit natin i-edit yung subscription natin. So, I'll click the confirm button. And ang sabi dito is, thank you, you have successfully subscribed to the AREIT public offering. So, nakapag-subscribe na tayo or nakapag-show na tayo ng intent na gusto nating bumili sa IPO ni AREIT or Ayala REIT gamit yung BPI Trade. So, I'll click subscriptions. And click ko ulit tong view sa IPO na offer. And since nagawa ko na to kanina, hindi ko na siya pwedeng i-edit. Ang sabi rito is nakapag-submit na raw ako ng subscription. So, yun yung isa sa kaibahan na nakita ko between BPI Trade and COL Financial. COL kasi kahit nakapag-subscribe ka na, pero may option ka pa rin baguhin or i-modify yung subscription mo. Unlike dito sa BPI Trade, hindi na. Kapag nakapag-subscribe ka na, yun na talaga yun. Wala ka ng option na i-modify siya or i-cancel siya. And since nandito na ako sa main page, reminder lang, again, dapat may balance ka sa BPI Trade mo para ma-confirm yung subscription sa REIT IPO. Yung available balance is the same as buying power. So, andito siya sa part na to.
And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking sa like button. You can also share this video, especially kung alam nyo pwede pa itong makatulong sa ibang tao. And ito pa yung mga ibang videos namin about REIT investment. You may also check these videos. And this is Lou from Invest Library. We invest, we share, you decide. See you in our next video. Bye-bye.